sa amin itong project na to, itong Philpop Music Festival. At marami sa inyo siguro nagtataka bakit nagkaroon ng ganito. Alam nyo, matagal na natin pinag-uusapan. Bakit bigla nawala yung mga original Filipino music? Bigla na lang naririnig natin mga covers or puro imported music naririnig natin. Kailangan natin mag-umpisa uli ng mga magagandang awitin na likha ng mga Pilipino. Tama po ba yun? Ayaw nyo ba yun? Gusto nyo ba yan na lumilikha tayo ng mga bagong awitin para sa Pilipino? Tama ba yun? Kaya meron tayong Philpop Music Festival at itong pangalawang beses namin na ginawa ang Philpop, itong Philpop 2013. Natutuwa kami dahil halos lahat ng kanta naging hit. Katulad ng sinabi kanina nga ni tulad ng sinabi ni Vince kanina, anong favorite nyo sa Philpop 2013? Matutuwa kayo. Kayo lang ba may gusto na sana pinatay mo na lang ako? Narito si Kim Boy. Kakantahin niyo mamaya yung sana pinatay mo na lang ako. Ngayon may tatanong ako sa iyo. Para lang, sino iba dito na meron pang nakakalam na ibang kanta sa Philpop? Dati lang at saka sana pinatay. Wala na iba? Ano po? Space! Sino kumanta ng Space? Sige, ang kantahin niyo konti. Wala? Wala. Okay. Ngayon tanong ko lang. Sino dito talaga mahilig kumanta? Taas ang kamay. Yung bata gusto kumanta. Yung bata din, anong kanta alam mo? Dati din? Okay. Kakantahin din yung dati mamaya ng composer nandito siya at yung dalawang composers nandito kakantahin nila. Pero gusto ko lang malaman, sino dito nakakalam ng kantang ano? Papel! Sino may alam ng papel? Ikaw din? Ikaw din? Kanta nga konti. Sino gusto umakyat dito para kumanta?